mekaniko. Ito naputulan tayo yung belt to nadama yung balbula. Masigit lang. Kaya baba cylinder head. Yan. Adventure for the 56. Ito yung hotel Kaya mga mekaniko, pag naputulan kayo tayo yung belt, huwag nyo panda rin. Pero i-gadget. Dahil yan ang mangyayari. Pare ko yung siguro nabasag yun. Kinadyot ko na tumatakbo na kami. Ayun ang nangyari doon, pre. Dapat di ko na kinadyot pala. Sabang hinihila ako Marami-raming bolt yan. 16 volt. Tama na rin belt. Gagawin. Naputulan tayo. Naputulan. Na. Mga kasama kong mekaniko, susunod natin ang pulley. Parang gusto ko yung vlogger ha. Mag-subscribe kayo dyan pag nakita nyo na mabuti. Okay. Vlogger ha. Alin? Yan ang balbula yan. Talo na. Dalawa lang hindi naputol. Yung camera na lang. Ito ang nangyari na ang rocker arm. Dalawa lang hindi naputol. Okay, ito ipaisa na namin yung naputulan tayo yung belt. Yan, umandar na ho. Boss. Para walang nangyari.
subscribe nyo mga boss.